Ito ay about sa hours of service, yung driving time allowed ng isang driver. Sa Canada, meron tayong 13 hours driving na allowed in 24 hours. Sa USA, 11 hours ang allowed. Yung 24 hours, ang ibig sabihin nun is 1 calendar day. So magsimula siya sa 12:01 ng madaling araw hanggang 12 midnight. So 24 hours. Sa 24 hours, sa Canada, meron kang 13 hours. Sa US, 11 hours. Ngayon, ano ang mangyayari sa driving hours pag nag-drive tayo ng after 12 midnight? So anong mangyari sa driving hours? Kasi hanggang 12 midnight lang ang yung 1 calendar day. Ang experience ko last week nung trip ko from Winnipeg to Toronto, ang nangyari is nag-drive ako hanggang 1:30 ng madaling araw. Lumampas ako sa 12 midnight. Nangyari yon kasi ako ay na-delay doon sa Thunder Bay. Ang sitwasyon doon ay 9 hours akong na-delay, na-stranded doon sa Highway 17 kasi ang daan, ang highway ay nag-emergency closure dahil sa severe na weather condition. Grabe ang kapal ng buhos ng snow kaya hindi safe para sa motorist. Sinirado ng MTO, ng Ministry of Transport Ontario. Before akong mag-start ng driving, lalo na pag sa Highway 17 at lalo na kung may adverse condition, yung may mga snow, chine-check ko talaga ang Ontario 511 app kasi makikita doon ang mga road closure. Every time na makikita ko na may road closure, hindi ako mag-start ng driving ko para hindi masayang ang oras ko. Mag-standby lang ako kung saan ako naka-park, naka-shutdown. Pero nung time na yon, pag-check ko, walang road closure. Kahit na yung panahon ay nakikita ko sa weather app ko na may snow, may warning. Hanggang 10 cm lang naman. So hindi siya parang ganun ka severe, no? Kaya pag-check ko, walang road closure sa Highway 17 all the way to Toronto. Kaya ako ay nag-proceed. Nag-start ako ng driving mga 7 ng umaga doon sa Eastern and Central Time Zone marker. Doon kasi ako nag-shutdown for the night. The following day, doon ako nag-start. Nag-start ako ng driving, medyo snowy na, pero okay lang kasi parang normal na experience ko na kasi ang mga like ganun nga snow. So okay lang kasi mabigat ako, close to 80,000 pounds. Maganda ang traction ko sa surface. After 40 minutes na driving ko, na hinto yung driving kasi may nakaharang doon na nilagay nila na mark na emergency road closure. Ako ay pang-apat sa pila. Bali, may tatlong nauna doon, tapos pang-apat ako. Ibig sabihin, pang-apat ako, kakasirado lang. Hindi na update yung sa Ontario 511 na app. Kaya hindi ko nakita nung ako ay before nag-start ng driving doon sa Eastern and Central Time Zone marker. From 8 o'clock hanggang 9 hours, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 9 hours, bali na-reset na yung oras ko. Nabigyan ako ulit ng panibagong 13 hours kasi nga 8 hours lang ang required na shutdown. Ako ay sumobra, naging 9 hours. Yung pag-umpisa ko, may 13 hours. Nakunan siya ng driving ko mula sa starting point hanggang doon sa nung nag-road closure. Yung ilang oras ba yun? 40 minutes. Pero kasi 9 hours akong natenga doon, nabigyan ako ng panibagong 13 hours. Kaya nag-umpisa ako ng 5 o'clock ng hapon nag-driving. Nag-drive ako ng 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 30 for 9.5 hours. Pinilit kong 1:30 matapos. May mga cases kasi na dapat kung
i-drive lampas after 12 midnight. Kasi yung time na yon, ang plano ko sana kung maganda ang weather, before 12 midnight ako ay mag-shutdown na. Kung mag-stop kasi ako ng 12 midnight, that time, ang weather kinabukasan ay magbuhos ang snow doon sa may bandang White River to Wawa, Ontario. So pag nag-stop ako dito sa White River ng before 12 midnight, kinabukasan baka ako ay ma-stranded dito sa White River to Wawa. Yun ay palaging nag-close pag mga adverse condition. Kaya nag-decide ako na hindi ako mag-stop sa White River, didiretso ko ng Wawa. Kasi yung snow warning the following day, dito lang na area within White River to Wawa. Kaya hindi ako nag-stop ng 12 midnight, ako ay nagpatuloy ng hanggang 1:30 ng madaling araw para ako ay makarating doon sa Wawa, mag-shutdown. From 12 midnight to 1:30 in the morning, may 1.5 hours akong na-drive after 12 midnight. Ang mangyari sa hours of service, sa driving time natin, so the following day, after ako nag-shutdown ng 8 hours, hindi na 13 hours ang binigay sa akin. Ang binigay na is 13 minus yung 1.5, nagiging 11.5 hours na lang. Kaya yun ang mangyari. Ang oras na na-drive natin after 12 midnight, yan ay ibawas sa 13 hours for the following day. Ideally, ako ay mag-shutdown talaga ng before 12 midnight para the following day buo yung oras ko na ibigay, yung 13 hours. Sa Canada, 11 sa USA. Pero may mga times na kailangan ko talagang mag-drive after 12 midnight kasi yung weather kinabukasan, para hindi ako ma-stranded, dinrive ko hanggang doon sa Wawa, which is kinaumagahan nga bumuhos ang snow. Nung pag-check ko sa Ontario 511, yung daan doon sa in between White River and Wawa, nag-road closure nga. Kung nag-stop ako ng before 12 midnight doon sa White River, ako ay ma-stranded na naman kasi nag-road closure. Pero dahil dinrive ko siya until Wawa, until 1:30 ng madaling araw, kinabukasan parang labas ako sa road closure. Ako ay nakapagpatuloy ng drive pauwi sa Toronto. So just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought
brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still... Nandito ako sa customer. Tuesday ngayon. Ito yung first trip ko since kahapon, Monday. Ako ay galing ng 36 hours reset doon sa home terminal ko. Bali nag-weekend kami sa Niagara Falls. Doon kami overnight. Dinala ko yung pamilya ko sa may indoor water park doon. Kaya nag-spend time sa pamilya, no, banding. Tapos after that, ito na, hataw na naman ako. Nandito ako ngayon sa Newnan, Georgia. So after dito, ako ay mag-pick up ng load doon sa South Carolina, tapos pauwi ng Mississauga, Cornwall pa muna. Cornwall, dalhin ko sa Cornwall. Ako ay tatawid doon sa Thousand Islands na border crossing. Tapos maraming salamat, shout out nga pala kay Sherwin Cabanyero, counterpart ko before sa Marlboro, nasa Winnipeg siya. Nag-text po siya sa akin na nagbigay ng warning na may severe snowstorm of the decade sa Winnipeg. Kaya sabi niya, pre, huwag kang pumunta dito kasi coming yung severe snowstorm of the decade. Tinatawag na snowstorm of the decade kasi talagang matindi ngayon. Yung last daw na ganyan katindi is way back 1990s pa. Kaya bye Sherwin, salamat sa pagtimbre. Una nga, ako ay nakaplano na sana na papunta ng Winnipeg. From dito sa Georgia, may plano na sana na may load ako papuntang Winnipeg. Ngayon, after sa text ni Sherwin, nag-inform ako sa fleet namin na wag nyo akong ipadala ng Winnipeg kasi may talagang severe storm, yung blizzard na coming. Kaya pinalitan yung plano ko. Ngayon ay pabalik ako ng home terminal, pero hindi sa home terminal ang destination ko. Doon muna sa Cornwall, Ontario. So from here to South Carolina, mag-drive ako ng 4 hours. Tapos from South Carolina to Cornwall, mga 18 hours drive. Yung Cornwall to home terminal namin sa Mississauga, mga kuan na lang yan, mga 4 hours na lang. Pero yun lang. So kahit saan, basta may oras pa. Hello guys, ngayon ay 36 hours reset ko. Overnight kami dito sa Niagara Falls ng pamilya ko. R&R muna. Ito, nandito yung Niagara Falls dyan. Nandito ang pinakamaganda na view sa Canada side kasi may falls din doon sa USA side. Ang mga taga-Amerika tumatawid dito sa Canada side kasi nandito yung pinakamaganda na falls. Yung pinakamalaki na falls, yung Horseshoe Falls. Yan, Horseshoe. Yan. Yun lang. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. Yan guys, nandito ako sa Canada. Ang kailangan ko na reset everyday is 8 hours lang. Sa US, 10 hours. So yan, tingnan nyo yung sleeper berth ako. Yung duration, 7 hours 59. Pag ma-8 yan, yung oras ko sa taas, dito, MOT, magiging 13 hours. Kasi 13 hours ang driving allowable dito sa Canada. Tingnan nyo yan. 7:59, magiging 13 hours na. Yung 1 hour 22, yun ang naiwan ko kahapon. Oy, 11:36. Oo nga pala, 11:36. Kasi lumagpas ako ng alas 12 kagabi. So, nakunan siya.